Bago po tayo magkumpisa, tayo pong lahat ay yumuko at manalangin sa Panginoon. Banalan mahabaging amang Diyos na makapangyarihan sa lahat at nagmamahal sa amin at nagbigay ng inyong mahalagang buhay para sa aming mga kasalanan. Nung nagtungo po kami sa kapahamakan dahil sa aming mga kasalanan, tinubos po ninyo kami sa pamamagitan ng inyong banner na dugo ng Panginoon. At pinakalooban niyo po kami ng panibagong buhay at tunay na buhay at pag-aasa na makakapunta po kami sa kaharian ng Diyos at makakapasok po kami sa walang hanggang kalawalatian sa langit. Habang nabubuhay pa kami sa mundo ito, alam po namin, Panginoon, na meron po kaming napakahalagang ministeryo na ipang-aral ng Ebanghelyo sa mga naliligaw na kaluluwa sa mundong ito. Salamat po sa itong New Year Retreat 2024. Sa kabila ng maraming paksubok at problema, nandito po kami sa inyong harapan na sama-sama upang makinig po kami ng inyong banal na salita at makaroon po kami ng panibagong resolusyon sa aming puso. Samahan niyo po kami sa oras na ito upang maunawan po namin kung ano po ang kailangan po namin malaman, kailangan po namin gawin sa aming natitirang panahon sa mundong ito. Pagkaloban niyo po kami ng panibagong puso, panibagong isip, upang tumulat po kami sa Panginoon Heskulisto, upang magampanan po namin ng misyon po namin na ipinakaloom niyo po sa amin. Magmula sa simula hanggang sa katapusan ng itong gawain, sa iyo lamang po kami nagtitiwala at umaasa. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Hesus Kristo. Amen. So So pasensya na po uh, uh, lahat po ng mga dito uh, dahil eh uh, to kayo sa uh, mga problema ngayon sa tubig uh, sana so maging okay po uh, ngayon uh, kasi gumagawa po sila ng paraan para maging ayos yung uh, water supply. Uh, so very shiny kayo, uh, shiny and glossy. <laughs> uh, so mas maganda, uh, mas guwapo kayo. Uh, Pagkalipas ng panahon, uh, darating po yung pana, darating po yung oras na pag-usapan po natin yung ating experience po ngayon. Alam mo dati, oh, grabe yung oh, na-experience uh, na po namin. So, parang ganun po. Kaya, buti nga po yung topic po ng itong uh, New Year Retreat ay imitate si Kristo. Kaya, isipin po natin oh, tungkol kay Jesus Kristo kung ganitong sitwasyon, ano kaya uh, gagawin ni Jesus. Ano kaya sasabihin ni Jesus? So, yun po yung isipin po natin. Uh, so, hanggang <clears throat> matapos lahat po ng mga session. So, ngayon po yung topic po natin ay uh, Mapakumbabang Puso po ni Jesus Kristo, Yung Humility of Christ. Um, Galatia, chapter 4, verse 19. Minamahal kong mga anak na para sa inyo ay muli akong nakakaranas ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa inyo. Yung Christian Living po ay, uh, pwede po natin masasabi sa itong isang talata. Uh, si Kristo ay uh, nabubuho sa atin, sa ating pamamuhay ng Kristiyano. Okay? Papalitan? Okay. So, Galatia chapter 2, verse uh, 20, alam po natin yung talata. Ako ay pinakong ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. So, ito po yung napakahalagang uh, yung katotohanan na dapat natin naintindihan. Kasi po alam po ng maraming krisyano po ay si Kristo ay namatay sa krus. Oh, para matubos ako, para mapatawat yung kasalanan ko, si Kristo ang namatay sa sa cross. Pero sinasabi po ng uh, mga apostol, sinasabi po sa Biblia, hindi lamang si Kristo ang namatay. Uh, nung namatay si Kristo, ako din namatay. Yun po yung deklarasyon uh, ng buong Biblia ako din namatay kasama ni Hesu Kristo. Nung namatay si Kristo, yung dating pakatao, dating ako ay namatay din. Kaya ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon ay hindi na para sa akin o hindi na sa pamamagitan ng sariling pagsisikap, <clears throat> kundi <clears throat> Sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus Kristo. Dahil siya po yung nagmahal sa akin at uh, namatay para sa akin. So, kaya habang buhay pa tayo sa mundong ito, ano po ang dapat mangyari? Dapat si Kristo ay mabuo sa atin. 'Yung dati kong pakatao, dati kong pamumuhay, dati kong pangarap, so dati kong plano, dati kong layunin sa buhay ay tapos na. Tapos, 'yung buhay na natitirang buhay sa mundong ito, ay si Kristo ang nabubuhay sa akin. Okay. So, kung naintindihan po natin itong katotohanan, so napakalaking bagay po 'yon sa ating ng Kristiyano. So, uh, Matthew chapter 11 verse 29. Ito po yung uh, main text po natin ngayon. So, pwede po natin itong basahin. 3, 2, 1. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapakat ako ay maamo at may mapakumbabang puso at makakatakpo kayo ng kapahingaan para sa inyong mga kaluluwa. <clears throat> so sabi ni Jesus, matuto ka sa akin. Pasanin mo ang aking pamatok sapagkat ako ay maamo at may mapakumbabang puso. Okay? Yung mapakumbabang puso, ni Jesus Kristo, yun po yung kailangan po natin matutunan. So, napakahalagang subject po ito. Okay? So, yung pinaka, uh, yung mga example po natin, o halimbawa, uh, sa ating uh, topic po ngayon, ngayon, ay si Jesus Kristo. Kaya, sa buhay po ni Jesus Kristo, Tingnan po natin kung uh, paano po siya bumaba uh, mula sa matas na position. So magmula noong ipinanganak siya sa mundong ito hanggang namatay po siya sa cross. So tingnan po natin yung buong buhay niya. So kung uh, so paano kung kano kapuno uh, yung buhay ni Kristo o ng kapakumbabaan. So, mula nung kapanganakan po ni Yesu Kristo, so tingnan po natin. <clears throat> so, Lucas chapter 2 verse 7. <clears throat> so, para sa mga, alam ko lahat po kayo may sadiling Bible. Kaya kung may Bible po kayo, oh, uh, so gamitin po natin yung Bible natin yung screen po ito, para sa mga malabong mata lang. Pag malabo po yung mata nyo, yung mga senior, so pwede tumingin sa screen. Lucas chapter 2, verse 7. <clears throat> so, ito po yung very shocking, very shocking story. Ah, uh, uh. Si Jesus po ay inihiga sa isang sapsaban. Okay? Yung bagong, nung ipinanganak si Jesus Kristo, alam po natin si Jose sa si Maria ay pumunta sa Bethlehem uh, so para uh, magpa magparehistro. So, yun po yung utos, yung po yung utos po ni uh, Augusto So lahat ng mga tao ay dapat magpa-rehistro kaya silang lahat ay pumunta sa kanyang-kanyang mga bayan. Yung bayan po ni Jose ay Bethlehem. Nung dumating po sila sa Bethlehem, so malapit na po mga anak si Maria. Kaya hinanap po nila yung mga tulugan, pero wala pong uh, bahay pa nuluyan kaya pumasok po sila sa isang kulungan ng uh, hayop kasi wala pong ibang rooms okay anak na po si Maria yung bagong silang baby okay yung mga meron po ba kayong baby so saan po inihiga po ninyo ang inyong baby nung ipinanganak sila 'di diba, Isang uh, malambot na komot, okay? Pero si Jesus Kristo, binalot po siya ng lampin at inihiga sa isang sapsaban. Sapakat walang lugar para sa kanila sa bahay uh, panuluyang. So, para maintindihan po natin kung gaano Oh uh, Humble, kahumble po si Jesus Kristo. Isipin po natin muna kung sino si Jesus Kristo. So, yung unang position po ni Jesus Kristo, gaano kataas yung position po ni Jesus Kristo? Para makita po natin, so gaano kababa siya bumaba. Okay? Gaano kalayo po ang mga yung Uh, pagbaba po niya mula sa kanyang uh, original position. So doon po sa Isaiah chapter 9 verse 6, so nakikita po natin doon kung sino si Kristo. Okay. Sabi po doon, ipinanganag isang bata sa atin, ibinigay isang anak na lalaki. At ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay tatawagin ka mga, <coughs> mga tagapayo makapangyarihan Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. So, isang bata, isang anak na lalaki. Alam po natin na siya po ay Hesu Kristo pero ano po sino po siya sino si Jesus Kristo okay um. so ito po yung Uh, isang pinaka pinaka summarize ng buong Biblia. Christ crucified. Okay? So Christ sino si Jesus Kristo. Tapos ito ano po yung tanong po natin dito? Bakit po siya ipinako sa cross? Kung malinaw po yung ating sagot sa itong dalawang tanong, sino si Jesus? Okay? Kilala ba natin si Jesus Kristo? Okay? Uh, kung tama po yung ating pagkakilala kay Jesus Kristo, okay, magiging maayos yung ating Christian living. Yung pagkakilala kay Jesus Kristo ay relasyon, hindi po religion. Kahit naniniwala po tayo, naniniwala po ako pastor sa Diyos. Nagdadasal ako sa Diyos. Naniniwala ako kay Jesus. So, mali po tama yung sagot mo, pero yung pinag-usapan po natin ngayon, hindi po yung knowledge, yung relation po natin. Nasa tamang relation ba ako sa Diyos? Nasa tamang relation ba ako kay Jesus? Kilala ko ba si Jesus Kristo? Ito po yung patungkol sa mga personal relation. Hmm? Sino si Jesus Kristo dapat natin kilalanin siya? Tapos, pangalawang tanong, okay, bakit ipinangako, bakit ipinako siya sa cross? Bakit namatay po siya sa cross? So, alam po natin yung reason. Okay? Para matubos yung kasalanan ko para mapatawad yung kasalanan ko. Okay? Kung mas malinaw po sa atin yung ating pakaunawa tungkol kay Jesus Kristo, sino si Jesus Kristo, mas malaki, lumalaki po yung biyaya na naramdaman po natin. Dahil si Jesus ay kamangamangang, tagapayo, makapangyariang Diyos, walang hanggang ama at prinsipe ng kapayapaan. So, napakataas po yung level po ni Jesus Kristo. Hindi katulad po natin. Okay. So, mga for example, okay. isang tao, sa kayong lahat ng mga langgam, langgam sa lupa. Okay. Hindi po langgam sa Bisaya, langgam dito, okay? Langgam sa Manila, okay? Isang tao ba pwede mamatay para sa isang milyon na langgam? Hindi pwede. Okay? Isang tao kayo pwede mamatay para sa lahat lang mga langgam sa mundong ito? Hindi pwede. Kahit gaano kadaming langgam, So, iba po yung buhay ng langgam, buhay ng tao. Ganong kahalaga po isang tao sa atin. Kaya mahirap ibigay yung buhay po natin para sa mga hayop. Mahirap, hindi pwede ibigay po natin yung ating buhay para sa mga insekto. Pero ang ginawa ni Jesus para sa atin, ibinigay niya yung kanyang buhay para sa mga makasalanan, maruming makasalanan, masamang makasalanan na hindi karapat dapat sa langit. Parang isang langgam tayo sa harap ng Diyos. Parang isang insekto po tayo sa harap ng Diyos. Malayo po ang mga level po ni Hesus Kristo sa kayong mga buhay ng tao. Kaya nung uh, naligtas po ako, lalala ko po yung mga uh, experience ko po nung bata pa ako. Okay? Sa Bible Seminar, ilang beses po nabanggit ko po sa inyo. Nung bata pa po ako, isang aso na inaalagaan -alaga, ina ko ay nahulog sa hukay ng tae. Hukay ng tae. Pwede po ba kayo bumaba? sa hukay ng para kunin yung aso. Okay. Yung aso ng kapitbahay, hmm? wala po tayong pakialam. Pero yung minam para sa minamahal kong aso, bumaba po ako sa hukay ng tae. Hmm? Hukay ng dumi para kunin yung aso ko. Hmm? Ganun po yung ginawa ni Hesus, Hesus uh, para sa atin. Bumaba po siya kaya doon sa mga ilang talata po sa Bibliya, so Philippians chapter 2 verse 6 o Colossians, doon po na ipalawanak po ni Apostle Pablo kung sino si Jesus. Siya po yung anyo ng Diyos, kapantay ng Diyos, larawan siya ng Diyos na hindi nakikita. Tapos, Colossians chapter 1 verse 17, sabi po doon, si Jesus siya po yung lumikha sa lahat ng bagay. Si Jesus ay creator. Siya po yung lumalang sa lahat ng bagay. Ano ng Diyos? Kaya John chapter 1, verse 1, sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Salita ay Diyos. Pero yung salita ay naging tao. Sino siya? Si Jesus. Ang Yus po ay naging tao. Okay. Alam po natin yung Bible, uh, yung Gospel, apa na Gospel? Yung Gospel of Matthew, Gospel of Mark, Gospel of Luke, Gospel of John. Okay? So, iba po, iba-iba yung focus uh, sa itong apat na, apat na gospel. Doon sa gospel of Matthew, so, anong, anong Jesus nakikita po natin doon sa Matthew? Doon po sa Matthew, nakikita po natin si Jesus bilang isang hari. Yung ipinangakong tagapagliktas hari. Doon sa Marcos, nakikita ba natin si Jesus bilang isang tao. Doon sa Lucas, nakikita po natin si Jesus bilang isang, uh, doon sa Marcos, bilang isang lingkot. Doon sa Lucas, bilang isang tao. Doon sa Juan, bilang isang Diyos. Apat. Okay? Ano po yung nakikita po natin dito? Si Jesus ay hari. Pero siya po yung naging lingkot. Isang hari ay naging lingkot. So, pwede ba isang hari pwede maging lingkot? Yung hari ay dapat paglingkuran. Yung hari po ay dapat paglingkuran. Pero si Jesus ay pumarito sa mundong ito upang maglingkot sa atin. Ang isang Diyos po ay naging tao. Okay. Kapantay siya ng Diyos, anyo ng Diyos, larawan ng Diyos, lumikha siya sa buong mundo, pero naging tao siya, nagbihis po siya ng laman ng tao at sumunod hanggang mamatay. Ito po yung napaka-amazing story. Okay. Kaya si Jesus ay ipinanganak doon sa sapsaban ng isang hayo. Sapsaban. Ganong kahambol yung umpisa ng buhay ni Jesus Christ. Okay. Matthew chapter 20, verse 28. So, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Anak ng tao. Sino siya? Si Jesus. Okay? Naparito upang maglingkot. Okay? Ang Diyos po ay naging tao, katulad po natin, upang lingkuran tayo. Upang paglingkuran tayo. So, paano po siya naglingkod po sa atin? Yung paglilingkod, paglilingkod, sa madaling salita ay pagbibigay. Ano po ang ibinigay niya sa atin? Yung kanyang buong buhay. Hindi lamang siya sa bibig naglingkot. Hindi lamang po siya nagmahal po sa atin sa bibig lang. Ibinigay niya yung kanyang buong buhay. So, yun po yung umpisa ng buhay ni Hesus Kristo. Pagkatapos, Sinubok po siya ni Satanas. Sinubok po siya ni Satanas. So magbula Genesis, yung Biblia po ay uh, marami, nakikita po natin marami mga temptation ni Satanas. So paano? Uh, tinukso ni Satanas yung pinakaunang tao, si Adam sa Kaseba. Alam po natin yung story kung paano tinukso, uh, dinaya po niya yung unang tao si Adan na iba. Tingnan po natin sa Genesis chapter 3. <clears throat> Verse 4 and 5. Babasahin ko po. Subali so, sinabi ng ahas sa babae, tiyak na hindi kayo mamamatay sapakat nalalaman ng Diyos na kapag kayo ay kumain noon, ay mabubuksan ang inyong mga mata. Kayo ay magiging kagaya ng Diyos. Okay. Kayo ay magiging kagaya ng Diyos. Ito po yung tukso ni Satanas sa una. Okay. Matataas ka, matataas ka. Magiging katulad ng Diyos. Huwag kang makontento sa inyong level mo ngayon. So, huwag kang makontento sa level mo ngayon bilang tao. Pag ka ng itong protas, matataas yung level mo kagaya ng Diyos. Aim high. Aim high. Para yun po yung slogan po ng maraming tao, di ba? Aim high. Go for it. Magiging katulad ng Diyos. Kaya verse 6 po, kaya nang makita ng babae ng bunga ng punong kahoy, so, kamusta po yung bunga? Mabuting kainin, nakakalugo sa paningin, magiging matalino ka. Okay? Parang magiging matalino ako. Okay? magiging maayos yung buhay. Ito po yung pangarap po ng maraming tao. Ito po yung sinisikap, ito po yung hinahabol po ng mga tao. Pataas na pataas yung buhay. Okay? nag po sila. Gusto po nila maging top, ano? Gusto po nila maging top 100? Anong top mga top ilan gusto po ninyo? Huh? Top 10, top 5, top 1. Sa mga grabing competition sa buhay, doon sa school, doon sa company, sa trabaho, patas na patas yung mga pangarap ng mga tao. So, yun po ang temptation po ni Satanas. Nag-fail po si Adan sa kasi Eva nabigo po sila. Nagtagumpay si Satanas. Pumasok na po yung kasalanan sa mundong ito. The same temptation po ay ipinigay ni Satanas kay Jesus Kristo. So, Matthew chapter 4, tingnan po natin sa Matthew chapter 4. So Matthew chapter 4, verse 1. Pagkatapos nito, si Jesus ay dinala ni Espiritu Santo sa ilang upang tuksoin ng Diablo. Okay? <clears throat> Mula nung nabautismoan si Jesus Kristo, so tandaan po natin yung mga etong mga series, nabautismoan si Jesus Kristo, bago nagumpisa po siya sa ministry, ano po ang dinaanan po niya? Yung testing mo na testing. So, pagkatapos na bautismuan po siya, tapos dinala siya sa ilang upang tuksoin ng Diablo. Okay. Pagkatapos ng temptation, testing po ito. Pagkatapos ng testing, nagkumpisa na po si Jesus ng ministry. Alam po natin yung mga testing po ito, tatlo. Okay? Sa una, tinapay. So, gutom ka, 40 days. Walang pakain, gutom ka naman. <clears throat> Tapos, uh, pangalawang testing, mga mahulog ka. Ingatan ka ng angel. I-testing mo, subukin mo si, si God kung makapabayaan ka ng Diyos. I-testing, subukin mo si, si God. Yun po yung pangalawang testing. Pangatlo po ay verse 8. So, ito po verse 8. Basahin po natin. 3 2 1. "Muli dinala siya ng diablo sa isang napakataas na bundok <clears throat> at ipinakita sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa salibutan at karangyaan ng mga ito." Saan po dinala? ni Jabul, ng Jabulo, saan po dinala ng Jabulo si Jesus? Napakataas na bundok. Delikado po yan, mataas. Okay? Delikado. Napakataas na bundok. Ipinakita po niya kay Jesus lahat ng mga kaharian sa salibutan, kaluwalatian ng mga salibutan, at karangyaan ng mga ito. Okay? Yung kaluwalatian, mga kagandahan ng buhay ng salibutan. Ipinakita ni Diablo kay Jesus. Tapos, sabi po niya, magpapatira pa ka sa akin, sumamba ka sa akin, Magpata, magpatira pa ka sa akin, sumamba ka sa akin, ibibigay ko ito lahat sa iyo. Ito din po yung testing na ginawa niya kay Adan sa kasi Eva. Nabigo sila nag pero ano po ang sinabi ni Yesu Kristo? Verse 10 po. Sumago sa kanya si Jesus, lumayas ka sa tanas, sapakat nasusulat sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang inyong paklingkuran. So, anong sagot po ni Jesus? Ang Diyos lamang. Diyos lamang paklingkuran mo. Diyos lamang. Hindi yung salibutan. Hindi yung sarili. Diyos lamang paklingkuran mo. So, nagtagumpay si Yesus Ginamit ni Jesus yung salita ng Diyos para labanan po yung testing po ni Satanas. Okay. Ganun po yung dapat natin gawin. Okay. Minsan, dinadala rin po tayo ng jabulo sa matas na lugar. Ipinapakita po niya sa atin yung mga magandang bagay sa salibutan. Tingnan mo, Maganda. Okay. Maginhawang buhay, magandang okay. sa ibang bansa. Patas na patas, dinadala po tayo ni Diablo para makita po yung malayo, magagandang kapitbahay, magandang mga bahay nila, magandang kotse nila, maginhawang buhay nila. Tingnan mo, maganda? Ibibigay e, ko ito sa iyo pag sumamba ka sa akin. Yun po yung mga nangyayari sa maraming mga Krisyano. Kaya 2 Juan chapter 2 verse 15 Pangalawang uh, unang Juan chapter 2 verse 15 Kaya ito po yung sinabi uh, ni Apostol Juan Huwag ninyong ibigin ang salibutan ni ang mga bagay na sa salibutan ang pagibig ng ama ay wala sa sinuman umibig sa salibutan verse 16 po sapakat ang lahat na nanasa sa salibutan ang masamang pagnanasan ng laman pagnanasan ng mga mata at mataas sa buhay hindi mula sa ama kundi sa salibutan the same temptation The same testing po ay nangyari po sa ating lahat. Araw-araw, okay. humahara -araw, po tayo sa itong testing. Wala pong exemption. Okay. E, wala na, wala na sa akin ganitong testing. Mature na ako, wala pong ganong tao. Okay. Kahit gaano katagal ka ligtas, kahit gaano katagal ka sa church, o bago lang laligtas, sa lahat ng mga Kristiyan, lahat po ng mga Kristiyano ay dumadaan pa sa itong mga testing, temptation. Kung umiibig pa tayo sa salibutan o ang Diyos lang, ang Diyos lang paklingkuran po natin. Kaya from Genesis hanggang sa katapusan ng itong Bible, so hanggang tumating hanggang sa hanggang tumating si Hesus Kristo, hanggang nasa laman pa tayo, habang buhay pa tayo sa mundo ito, hindi po tayo libre o exempted sa itong temptation. Tandaan po natin. Tapos, uh, sa mga gospel, apat na gospel, so, nakikita po natin itong mga tanong po ng mga alagat. Okay? Lucas chapter 9 verse 46 Nakaroon ng isang pagtatalo sa kanila kung sino sa kanila ang pinakadakila. Luke chapter 22 verse 24 naman, nakaraon ng isang pagtatalo-talo sa gitna nila kung sino kaya sa kanila ang ituturing na pinakadakila. Ano po ang naging issue sa kanila? Kasi ganito po yung mga takbo ng isip ng maraming tao. Sino kaya, sino sa atin ay pinakadakila? Ito po yung tanong, doon po nagtatalo-talo po yung mga uh, alagad ni Jesus Kristo. Hindi lamang isang beses, hindi lamang isang beses pa ulit-ulit, nagagalit po sila sa isa-disa. Okay. Ako, mas magaling ako sa kanila. Mas marami akong alam sa kanya. Mas marami akong experience sa kanya. yung ba diba, yung biyaya? Uh, kung titingnan ko po yung itong mga buong taon, itong taon nakaraan 2023, so gusto kong uh, sabihin uh, sa inyo, yung itong nakaraan taon 2023 ay puno ng biyaya. Puno ng biyaya. So yung salvation, biyaya. Di ba? Diba? Tapos, yung anumang talento, anumang talento na meron, po, uh, meron sa atin. Okay? Yung Yung gift, so ito po yung English, yung gift, um, may, may iba-ibang meaning. Yung gift, yung regalo, regalo, okay? Yung gift, tapos yung talento, talento, ay pwede rin po sabihin po natin gift, okay? Halimbawa, yung choir po ng Ortigas Church kanina, yung boses po nila, maganda o hindi? Okay. May talento po sila o hindi? Meron po silang napagagandang talento. Talento. Gift. Yung gift po ay, ano pong meaning nung ito? Gift. Given. Given. Yun po yung meaning ng gift. Given. Galing sa kanilang magulang. Matalino ka. Halimbawa, matalino ka. Yung katalinuhan mo ay given. Tama po? Dahil hindi lahat, hindi lahat binibigyan ng ganong mga katalinuhan. Meron pong tao na matalino talaga. Isang beses lang basa, nasa ulo na. Ganon din po kayo? Isang beses lang basa, nasa ulo na? O sampung beses, Basa, basa, pero wala pa. Iba-iba <laughs> uh, yung, iba -iba yung gift. Okay? May matalinong tao, mga ilang beses lang basa, pero nasa, nasa ulo na. Pero yung mga normal na tao, katulad po natin, kahit maraming beses, basa-basa, pero masakit lang yung ulo. Uh, walang pumapasok. Isang bagay na memorize, Dalawang bagay kalimutan na. Dalawang bagay na memorize, apa na bagay kalimutan na. Yung katalinuan, magandang boses. Iba-ibang uri ng mga gift, okay? Given po yan, given. Kagaya ng mga uh, dalawang talento, limang talento, o, isang talento. Huwag po tayo ma-complain. Ay baka isa, pastor, isang talento lang ibinigay ni sa, ng Diyos sa akin. Bakit isa lang ako? Yung katabi ko ay parang limang talento siya. Matalino siya, magaling siya, komanta, maraming mga kakayahan. Wala ako. Eh? Parang humihingi lang ako. Oh? yung mga talento iba-iba given condition po yan given condition kontento po tayo sa ating given condition tapos ang mahalagang question po yung talento kahit isa dalawa lima saan po ginagamit po natin yung ating talento saan po ginagamit yung katalinoan mo matalino ka tama mataas yung grade mo sa school saan ginagamit po yung talento mo, yung katalinuhan. Para sa trabaho lang, kung ganun, mali. Mala ang pagkamit mo. Kahit dalawa lang, dalawang talento lang, pero kung ito po yung ginagamit para sa Diyos, maganda po siya, maganda. Given condition po yung given condition. Gift. Ano mang gift ibinigay, ipinakaloob ng Diyos sa atin, So, mga surin po natin yung ating sarili. Okay? Kahit mahina ako sa memory, pero, yung katawan ko, malakas yung katawan ko. Yung katawan mo, ay gamitin mo para sa Diyos. Yung katawan mo. Pero, uh, yung mga alagat ni Jesus, lagi nak- ipagtalo po sila. Ako mas dakila sa iyo. Hmm? Talo kayo sa akin. Hmm? Ako mas mataas ang posisyon. Hmm? Lagi po nag-aaway po sila tungkol diyan. Hmm? Isang araw po, Lucas chapter, Matthew chapter 20, isang nanay ay pumunta kay Jesus. Matthew chapter 20 verse 20. Pagkatapos, lumapit kay Jesus ang ina ng mga anak ni Sebedeo na kasama ang kanyang mga anak na lalaki. Sino po itong anak ni Zebedeo? Si Santiago saka Hodas. Dalawa po. Yung nanay po nila ay lumapit kay Jesus Siya ay lumuhod sa kanya at may hiniling na isang bagay sa kanya. Sinabi niya sa kanya, ano ang ibing mo? Sinabi niya sa akin, ipakutos mo na itong dalawa kong anak ay umupo ang isa sa inyong kanan at ang isa sa inyong galaw, kaliwa sa inyong kaharian. So ito po yung mother's prayer. Sana yung dalawa kong anak, si Santiago at Hudas ay nasa tabi ninyo. So, bigyan mo sila ng magandang posisyon. So, simple ganun po yung mga puso ng mga magulang. Sana yung anak ko ay nasa magandang position. Hmm? Kaya yung ibang mga alagat po, verse 24, nang marinig ito ng sampo, ay nagali sila sa dalawang makapati. Okay. Nag nakipagtalo ulit. Hmm? Sino mas takila, Sino mas matalino, sino ang mas uh, mahusay. Hmm? Sabi ni Jesus, verse 26, 27, uh, 26 and 27, pwede po natin itong basahin, dalawang verse, 3, 2, 1. Hindi maaari makagayon sa inyo kundi ang sinumang sa inyo na nagnais maging dakila ay kailangan maging lingkot ninyo. At sinumang sa inyo na nagnais na maging una ay kailangan maging alipin ninyo. Ito po yung teaching ni Jesus Christo tungkol sa mga uh, position. Sino ba ang dakila? Okay. 'Yung pamantayan ng tao, pamantayan ng Diyos ay iba. Di ba sa pamantayan ng tao sa mundong ito? So, 'yung mga nakaupo lang, 'yung mga taong nakaupo lang sa table, tapos 'yung pinaglilingkuran po sila ng ibang mga tao, sila po 'yung dakila sa mundo. Pero sa harap ng Diyos, Sino po yung mas dakila? Nakatayo o nakaserve? Yung mga nakakaserving ay mas dakila sa ng Diyos. Okay. Yung mga naglilingkot, yung mga nakakata, nakaka, nakatayo, okay. yung mga nagsisekripisyo, okay. yung mga nagpibigay, sila po yung mas dakila sa harap ng Diyos. Yung mga nakaupo lang, yung mga pinakilingkuran ng ibang mga tao, ay maliit lang sila sa harap ng Diyos. Ibig sabihin, magiging baliktad. Hmm? Sa ganitong mga gawain, malaking gawain, di ba kung wala pong sekrepisyon ng mga impossible imposible po ganitong gawain. Okay? yung mga nanay, yung mga, yung mga nagluluto, okay? So, mga bulan ng madaling araw, yung kinain po ninyo kanina, so, madaling araw po sila nagluto. So, habang natutulog po kayo, may uh, nagbabantay yung mga masya, okay? Na hindi sila nakaka-natutulog. Dahil po sa ganong mga sakripisyo, So, pwede po nga ditong mga gawain. Sila po yung magiging dakila sa harap ng Diyos. Okay. Yung mga nagtitiis po dito, kahit kulang yung mga tubig, maraming mga problema sa latching, hindi comfortable po yung latching, yung pakain, hindi sapat, okay? Pwede po? Pwede po yung pangalawang plato? Pakain? Eh? O isa lang? Hmm? So kahit sa kabila ng ganyan yung mahirap na sitwasyon, nagtitiis kayo. Kayo po ang dakila sa harap ng Diyos. Hmm? Para sa mga ibang kapatiran. Unahin yung ibang mga kapatiran muna. Matthew chapter 18 verse 1. So don'tin po may teaching po ni Jesus Kristo tungkol sa kadakilaan. Sino kaya dakila sa kaharian ng Diyos? Di diba ito po yung mahalagang tanong? Matthew chapter 18 verse 1. Nang oras na yon, lumapit ang mga alagad kay Jesus na nagsasabi, <clears throat> Sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Mahalagang tanong po ito, hindi. Sa inyo, hindi po ito hindi, hindi po ito mahalagang tanong sa inyo? Ayaw ayaw po ninyo gustong maging dakila sa langit? Hmm? Wala po kayong pakialam tungkol dito. Okay. Basta sa langit ako papunta, kontento na ako doon. Hindi pwede ganon. Dalawang mahalagang tanong sa harap ng Diyos. Number one, sino ang makakapasok sa langit? Yun po yung pinaka number one question. Sino ang makakapasok sa langit? Alam natin yung sagot po dito. Malibang isang tao ipanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Salvation po yung kailangan. Dapat maligtas, maunawaan kung sino si Jesus Kristo dapat maniwala na lahat ng kasalanan po natin ay napatawat na man natubos na sa pamamagitan ng kanyang banyan na dugo. Yun po yung sagot po natin sa unang tanong. Sino ba talaga makakapasok sa langit? Dahil napakahalaga po yung itong mga tanong. Maraming tao sa labas, o mga sa mga unbelievers, yung mga maraming unbelievers, wala po silang pakialam sa itong unang tanong. Wala po silang pakialam sa kaharian ng Diyos. Ang mahalaga po sa kanila ay kaharian ng lupa. Ito. Sa salibutan, dito sila busy, dito sila umiiyak, dito po sila so tumutuwa wala po si hindi sila tumitingi sa kaharian ng Diyos. Pero yung mga kapatid po dito, so alam na natin po yung sagot sa unang tanong. Kung malinaw na po yung ating sagot sa unang tanong, dumaan po tayo sa pangalawang tanong. Sino ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos? Okay? Sure na ako sa langit. Sure na ako makakapunta sa langit. Ang pangalawang tanong, gusto ko maging dakila sa langit. Kahit hamak ako sa buhay sa mundong ito, kahit isang abang, abang tao ako sa mundong ito, pero gusto kong maging dakila sa langit. Yun po yung panibagong pangarap natin sino ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos. Hindi pwede tayo palakpak na lang sa langit. Dapat tayo po ay tumanggap ng walang hanggang kalwalatian na inihanda ng Diyos para sa iyo. Ano po yung sagot po ni Jesus dito? Verse 4. Verse 4, basahin po natin. 3, 2, 1. Magpakumbaba ng tula sa batang ito ay siyang pinakadakila sa kaharian ng Diyos. Sino mang magpakumbaba? Okay. Sino mang humble? Sila daw pinakadakila sa langit. Humble. Okay. Dahil yung mga humble, yung mga mapakumbaba, sila po yung naglilingko sa Diyos, naglilingko sa mga kapatiran. Maraming kantipala sila. Lagi sila nagsaserve. Okay. okay. Mababang puso. Pag mababang puso, hinahanap nila kung ano ang kailangan gawin. Hindi sila naghihintay. Hinahanap nila kung ano ang kailangan para sa mga kapatiran. Okay? Sila po yung busy sa evangelism. Sila po yung busy sa mga gawain sa church. Okay? Handa po silang ibigay yung kanilang oras. Ano mang meron sa kanila, ay willing po silang ibigay sa Diyos. Handa po silang maklingkot. Okay. Humble. Okay. So, baliktarin po natin ito, kung ganun po, sino po yung pinaka sa langit? Sino ang pinaka-hamak sa langit? Yung mga mayayapang. Yung mga mayayapang yung mataas na puso. Okay. Nakaupo lang, sana po sila sa yung paglilingkot ng iba. Okay. Ang bigat ng kamay nila. Ang bigat ng ano nila. Okay, ito. Laging nakaupo lang. Hintay. Hintay. So malinaw na po, malinaw na po yung teaching po ni Yes Kristo. Luke chapter 14, verse 7. Nang mapansin niya na pinipili ng mga pauna, pa, o, pana, panauhin ang mga upuhan pandanga, siya ay nagsalaysay sa kanila ng isang talinghaga. So, anong upuan pinipili po nila? Anong upuan pinipili? Pandangal. Okay? Mga una una. Kitang kita o una. Kaya sabi, sabi po ni Jesus, uh, kapag inanyahan ka ng sino mang sa kasalan, huwag kang umupo sa upuan pandangal. Baka meron siyang inanyahan, higit na kilalang tao kay sayo, at ang nag-anyanya nag sa inyong dalawa ay lumapit at magsabi sa iyo, Ibigay mo sa taong ito ang lugar mo. Sa gayon, magsisimula kang pumunta na napapahiya sa pinakamababang lugar. Sa halip, kapag inanyahan ka, pumunta ka at umupo sa pinaka lugar. Upang kung dumating ang nag-anyanya sa inyo, sabihin, Sabihin niya sa inyo, Kaibigan, pumunta ka sa mas mataas. Kung gayon, makakaroon ka ng karangalan sa harap ng lahat ng mga kasalo mong nakaupo sa hapak. Verse 11 po, verses 11, basahin po natin, 3 to 1. ang bawat nakmamataas ay ibababa at ang nagpapababa ay itataas. So, Pumunta ka sa dulo. Pumunta ka sa dulo. Para itaas ka. Itaas. Pum umupo ka sa baba muna. Para itataas ka ng Diyos. Magpakababa ka ng sarili. Yung humble. So yun po yung mga maraming teaching po ni Jesus Kristo ay tungkol sa humility. Bakit po ganon? Yung ugali po natin. Yung ugali. Kagaya po ng mga alagat po ni Jesus Kristo. Yung alagat po ni Jesus Kristo ay sila po yung representative ng lahat ng mga Krisyano. Okay? Habang sumusunod po sila kay Jesus, maraming lesson po ay natutunan po nila, narinig po nila. Ganoon din po tayo sa ating pamumuhay Krisyano. Yung ugali po natin. Okay? dahil po sa ating mga likas, sinful nature. So, unti-unti, pag sanay na po tayo, pag habang dumadami po yung ating mga alam, yung ating experience, okay, unti-unti, tumataas po yung ating puso. Yun po yung ugali po natin. Ugali. Kaya sa una, humble. Maganda sa una. Magandang puso. Pero habang tumatagal po tayo sa ating Christian living, may alam na, okay, sanay na po tayo sa mga sistema, kaya ang nangyari po, unti-unti tumataas po yung ating puso. Yun po ang automatic nangyari. Kaya, kailangan po natin sudiin yung ating sarili lagi sa harap ng Diyos. Tumataas pa, kamusta ba yung aking puso ngayon? Okay. Mataas ba yung puso ko sa harap ng mga kapatiran? Okay. Naglilingkot po ba ako sa mga, ka, sa mga kapatiran O mas gusto kong paklingkuran po ng ibang mga tao? Yun po yung checkpoint po natin araw-araw. Uh, so um, Patungkol sa mga uh yung kapalaluan, yung kayabangan, uh, tingnan po natin sa galit. Hmm? Kung kailan po tumataas yung ating puso. Okay? Para maiwasan po natin mga ganitong bagay. So Pangalawang kronika chapter 12 verse 1. Pangalawang Kronika, chapter 12, verse 1. <coughs> so, Rehoboam po ay Nung nahati po yung Israel sa dalawang bahagi, Northern Israel, Southern Judah, yung Rehoboam po yung unang hari sa Judah. Okay? Pagkatapos ng hati, yung Rehoboam, verse 1, nang ang pagkahari ni Rehoboam ay naging matatak at malakas. Kanyang tinalingkuran ang kautosan ng Diyo, Panginoon at ang buong Israel ay kasama niya. Kailan po, kailan po siya tumaliko sa kautosan ng Diyos? Nung, nung bumaksak po siya o nung naging matatak na o malakas na? Habang naghihirap po tayo, so mahirap tumaas yung ating puso. Kailan po tumataas yung ating puso? Kapang maging okay na, Kapang maging matatag po o malakas po tayo sa harap sa ating Christian living, kapang nagtagumpay po tayo sa mga gawain, pagkatapos doon po tumarating po sa atin yung tukso ni Satanas. Ang galing mo. Ang galing mo. Malaking bagay ang ginawa mo dahil sa inyong sakripisyo, nagtagumpay na ito. Kung wala ka, hindi ito nangyari. So, sinusubok po ni Satanas yung ating puso. Dahil sa iyo, ito, naging ganito yung, naging maayos yung resulta. Kung, wala, kung walang sakripisyo mo, kung hindi ka sumali dito, hindi sana ganito ang resulta. Dahil sa iyo yan, dahil sa iyo. Doon po, tumatas po yung ating puso. Pag sinabi ni satanas sa ating puso ganun, dahil iyo yan, malaking bagay ang ginawa mo yan, ang sagot po natin, parang ganun. <laughs> Siguro. Hmm? Bakit hindi sila sumama? Bakit ako lang nahirapan? Hmm? Don po, pumapasa po yung tokso sa satanas. naging matatag at malakas. Kung gano'n po, tumalikot na po, tinalikuran po niya yung kautusan ng Panginoon dahil sa kalakasan, dahil, dahil sa pagiging matatag at malakas. Kung gano'n po, yung tanong ko po, yung pagiging matatag at malakas, yun po yung blessing po ba o hindi? So, mahirap sabihin po natin blessing po yan. Dahil sa magandang bagay, Bumaksak ka. Bumaksak. Ano pong lesson po tayo dito? Kahit nagtatagumpay tayo o hindi, manatili po tayong humble. Okay. Kung ganun, kung hindi po, delikado po 'yung tagumpay. 'Yung tagumpay ay magpapabaksak sa atin. 'Yung tagumpay Isang beses na magandang tagumpay po natin sa Christian life, yun po ang nagiging reason para bumaksak po tayo. Yun po ang ginagamit po ni Satanas. Pangalawang example po ay Pangalawang Hari chapter 26 verse 8. Pangalawang Kronika, Pangalawang Kronika chapter 26 verse 8. Yung haring Usia, ito rin po isang hari sa Juda. Ang mga Amonita ay nagbayat ng buwis kay Usias at ang kanyang katanyagan ay luma, lumaganap hanggang sa hangganan ng Ehipto sapakat siya ay naging napakalakas. Sa panahon po ni Osias, sa panahon po ni Osias, ang kanyang katanyagan, kilalang kilalang siya, kilalang kilala siya ng ibang mga uh, yung bansa hanggang sa hangganan ng Ehipto. Napakalaki po yung boundary. Napakalakas. Verse 16 po, Tagumpay po ito, tagumpay po ito. 16. Unid nang siya ay lumakas, siya ay naging palalo na. Siya niyang ikinapahamak. Sapakat kanyang nilapastangan ang Panginoon niyang Diyos, pumasok sa templo ng Panginoon upang maksunok ng insenso sa ibabaw ng dambana ng insenso. Ano po yung nangyari nung lumakas na siya? Tumaas yung puso o bumaba yung puso? Tumaas yung puso. Yung tagumpay po ay nagpapataas ng ating puso. Yung tagumpay. Ganoon po yung nangyari sa kanya, naging palalo po siya, naging palalo. Yun po yung nagiging reason kung bakit po siya napahamak. Ikina-pahamak. Yeah ikinapahamak niya. Kaya yung mga kapatiran po dito, pati ako po ganun po yung prayer ko, habang tumatagal po ako sa mga Christian living, tumatagal po ako sa ministry, sana bigyan niyo po ako ng mababang puso. Okay. Para tuloy-tuloy ako gamitin ng Diyos. Pag once na tumaas na po, hindi na po tayo gagabitin ng Diyos. Kilala tayo ng Diyos. Kilala tayo ng Diyos. Pumasok po siya sa templo ng Panginoon upang magsunok ng insenso. Yung pagsusunok ng insenso, yun po yung trabaho ng pinakapunong pare. Pero nung tumaas na po yung puso po ni Usias, sabi niya, pwede naman ako, Pumasok po siya sa templo at nagsunok ng insenso. Yun po yung malaking kasalanan sa harap ng Diyos. Kaya, so hanggang mamatay po siya, so doon sa noo, nagumpisa po yung ketongin. Ketong, ketong po yung nagumpisa po sa kanya. Kaya hanggang mamatay po, hindi po umalis po yung ketong sa kanya. Naging ketongin po siya. Miserable. Pagto mas na po yung ating puso sa harap ng Diyos, magiging miserable yung ating holy, yung ating ending. <coughs> Unang Korinto chapter 10 verse 12, pwede po natin itong basahin, 3 to 1. Siya ay nakatayo ay magingat na baka siya ay mabuan. Nakatayo na ako. Mature na ako. Hindi na ako ginagalaw ng tukso ni Satanas. Libre na ako sa mga kasalanan. Kung ganun po, sabi sabi sa Biblia, mag-ingat ka. Baka mabuar ka. Okay? <clears throat> Pangalawang reason bakit tumataas po yung ating puso. Pangalawang reason. <clears throat> kapag manatili po tayo sa harap ng Diyos, kapag kung patuloy po tayo tumingin sa Diyos lang, okay. mahirap tumaas yung ating puso. Pero kapag tumingin po tayo sa mga tao, pag-compare po natin yung bawat isa. Pag po natin yung ating sarili sa kapwa. Okay. Doon po tumataas yung ating puso. Ingit, okay. jealous, okay. tapos yung mga selfish, yung passion, Galatia chapter 5 verse 26 Huwag tayong maging palalo na ginagalit ang isa disa at na iingit sa isa disa. <clears throat> so bakit na ingit po? Minsan di ba bakit lumalabas po yung zelos o ingit sa ating puso? Dahil yung focus po natin ay nawala sa Diyos. Kapag sa Diyos lang po tayo tumitingin. Kaya alam po natin yung salitang koram deo. Yung koram deo. In the presence of God. Yung paglakat ko sa Christian living. Okay? Ano mang ginagawa ko? Ano mang sinasabi ko? Ano mang ginagawa ko? Ay sa harap ng Diyos ako. Kahit binibigyan ako ng pansin o Hindi. Pag naghahanap po tayo ng mga pansin ng mga ibang tao o pagpupuri, kung gusto po natin marini yung kanilang pagpupuri. Okay. Kung hindi tayo binibigyan ng pansin, anong nangyari sa ating puso? <coughs> Sumasama yung loob. Ay, wala, wala kung walang tumit, hindi, hindi, hindi ako binibigyan ng pansin. Yung mga sekripisyo ko, yung pagod ko, parang kalimutan na nila. Konting mga mali, agad, mga hinuhusuga. Matagal na, mga matagal panahon na pagod ko, sekripisyo ko, ay parang kalimutan na nila, mga konting mali, yun ang agad mga ka nila. Ganun ba? Sumasama yung loob mga natatampo. Bakit ganun po yung ating puso? Dahil yung ating mga sakripisyo, yung ating mga pagpapagal, yung ating mga <coughs> pagod, ay hindi sa harap ng Diyos, kundi sa harap ng tao. Kaya kung may tumitingin sa akin, mas masaya. Pero kung walang tumitingin sa akin, malungkot. Kaya doon din po tumataas yung ating puso. Philippians chapter 2 verse 3, huwag ninyong gawin ang ano man sa pagpapaliksaan o pagmamataas kundi sa kababaan ituring na ang iba ay higit na mabuti kaysa inyong sarili. Huwag ninyong gawin anumang sa pagpapaliksahan. Ito po, pagpapaliksahan. Yung selfish ambition. Okay. Selfish ambition. Sa madaling salita, so gustong mabigyan ng pansin ng maraming tao. Okay. Pagmamataas. Dapat sa kababaan. Kaya sabi ko sa inyo, yung gift natin, gift. Ano mang ginagawa po natin? Okay? Yung kalakasan, saan po galing yung kalakasan po natin? Malakas yung katawan po natin. Salamat sa Diyos. Galing sa Diyos po yan yung malakas na katawan. Meron din po yung kapatiran na laging may sakit. Ngayon po yung mga given, given condition po nila. Kaya gusto, kahit gusto po nilang makasama sa mga gawain, minsan, hindi po sila nakakasama dahil sa kanyang kondisyon ng katawan. Pero ako, dahil malakas yung katawan ko, salamat sa Diyos, binigyan na, niya ako ng malakas na katawan para makasama dito. Salamat. Oras. Kung may oras po ka, o kung oras ka, so salamat sa Diyos. Meron din po yung mga kapatiran na sobrang busy, kaya kahit gusto nilang pumunta, o sa mga, so, mahirap. Nahirapan sila. Ano mang gift po natin, huwag po natin itong i-compare sa bawat isa. Okay? Given, given po yan, galing sa Diyos. Para sa may purpose po, may purpose. Yung gift po, yung talento na galing sa Diyos, kailangan po natin ibalik sa Diyos. Ibalik. Tapos, salamat po. Salamat po sa itong gift. Okay. Gusto kong ibalik po ito sa Diyos. Kamitin niyo ako, kamitin. Bago bumalik po tayo sa Panginoon, dapat Ubusin po natin yung ating lahat ng gift. Ubusin natin. Okay. Sana walang natitira. Okay. Di ba, pag may natitirang gift o pag natitirang lakas, pag pagtating po ng Panginoon Kristo, sayang po yan din sayang. Yung ating mga kayamanan, yung ating kalakasan, yung ating mga anumang bagay So, ubusin po natin para sa Diyos. Tapos, haharap po tayo sa Diyos. Sasapihin po natin sa Panginoon. Okay? Panginoon, yung mga bagay na ipinakaloob mo sa akin, ay ginamit ko na para sa iyo. Salamat sa Diyos. Isang masamang example po sa itong bagay ay si Saulo. Si Saul po, diba? Kilala po natin siya. Pumunta po tayo sa Unang Samuel, chapter 9. Unang Samuel. Chapter 9, verse 2. Si Saul verse 2, siya ay may isang anak na lalaki na ang pangalan ay Saul, isang uh, makisik na kabataan. Okay. So si Saul makisik na kabataan. Makisik ano pong meaning, makisik? Makisik. katulad ng brothers dito. Makisik, yung handsome, guwapo. Pogi. Makisik. So, tingnan nyo yung tabi mo. Makisik sila. Makisik. Ganun po si Saul po. Verse 3. Nung ang mga asno ni Kish na ama ni Saul ay nawawala, sinabi ni Kish kay Saul na kanyang anak, isama mo ngayon, ang isa sa mga tauhan, tumindi at hanapin mo ang mga asno. Siya'y dumaan sa lupaing maburol ng Efraim at sa lupaing ng Salisa. Unit hindi nila natakpuan. Dumaan sila sa lupaing ng sa Alim, unit wala roon. At sila ay dumaan sa lupaing ng mga Benjaminita, unit hindi nila nakikita roon. Ano pa yung ugali ni Saulo? Masipak o hindi? Masunurin at masipak. Si Saulo po, masunurin. Yung otos ni Ama, Gish, so, hanapin mo yung uh, asno, nawala na, hanapin mo. Kaya umiikot po siya, hindi lamang isang lugar, So, Evraim sa lisa, hindi natakpuan, wala doon. Sa alim, wala doon. Umiikot hanggang matakpuan po, hindi po siya sumuko. Masipa po siya. Masunurin po siya. Maganda po yung umpisa ni Saulo. Verse 21. Nung sinabihan po siya, nung sinabihan po siya ng propeta, so, ikaw ay magiging hari. So, anong sinabi ni Saulo? Oh? Verse 21, Si Saul ay sumagot, Hindi ba ako ay isang Benjaminita mula sa pinakamaliit na lipi ng Israel? At hindi ba ang aking angkan ay pinakahamak sa mga angkan ng lipi ng Benjamin? Bakit ka nagsasalita sa akin sa ganitong paraan? Yung sagot po ni Saulo, hindi pwede po, hindi pwede. Yung lipi ko, Benjaminita, pinakamaliit na lipi. Sa mga 12, sa mga labing dalawang lipi, Benjaminita, pinakamaliit. Hindi karapat-dapat. Sa mga lipi ng Israel, yung aking angkan ay pinakahamak taga doon ako. Hindi pwede ako maging hari. Hindi karapat dapat ako sa hari. Kamusta po yung puso ni Saul? Humble? Eh, napakagandang humble. Ganito po yung umpisa ni Saul. Pero habang tumatagal po siya sa kanyang paghari, anong nangyari? Tumataas, pataas na pataas yung kanyang puso. Kaya pagdating po sa chapter 15 po. Ganito po yung nangyari, chapter 15. Verse 9. Unit itinira ni Saulo at ng taong bayan, si Agag at pinakamabuti sa mga tupa, mga baka, mga pinataba, mga kordero, ang lahat ng mahalaga. At hindi nila ganap na pinuksa ang mga ito. Lahat ng mga bagay na hamak at walang halaga, ay ganap nilang winasa. Okay. Yung utos po ng Panginoon kay sa ulo, yung lubos mo puksain, wasakin yung lahat ng amala kita. Yun po yung otos ng Diyos. Pero sumunod po ba si Saulo? Kalahati lang sumunod. Kalahati. Yung mga mahalagang bagay, hindi po nila, tinida po niya, hindi pinuksa. Ano lang pinuksa po niya? Yung mga hamak, okay? yung mga walang halaga, sa matanya, niya. Yun lang po, so, mga winasak po niya. Kaya sinaway po siya ni Samuel. Verse uh, 12. Kinaumagahan, si Samuel ay bumangon maaga upang makipakita kay Saulo. At sinabi niya kay Samuel, si Saulo ay pumunta sa karamel at doon ay nagtayo siya para sa kanyang sarili ng isang bantayok at pagbalik niya ay lumusong siya sa Gilgal. So nagtayo po siya ng isang uh, bantayok, monumento, okay? para sa kanyang sadili. Para sa kanyang sadili. So dumataas po yung kanyang puso dito. Verse 17 po, So, verse 17, basahin po natin ito, 3 to 1. As sinabi ni Samuel, Bagamat ikaw ay maliis sa inyong sariling paningin, hindi ba ikaw ay ginawang pinuno ng mga lipi ng Israel? At hinirang ka ng Panginoon upang maging hari sa Israel. So, ano po yung sinaway po ni Samuel? Okay? Nung ginawa ka ng hari ng Panginoon, so, mababa yung puso mo. Pag mababa, kaya sumunod ng lubos. Pero ngayon, bakit hindi ka sumunod? Dahil tumaas na yung puso mo. Maganda po yung umpisa, pero oh, hindi maganda po yung ending story. Kaya sana po, walang sino mang po dito, habang tumatagal po tayo sa ating Christian living. Okay? Iba po natin yung ating sarili. Dahil, automatic po tumataas yung ating puso. So, unang Korinto chapter 1, verse 26. Uh, verse 28-29, babasahin ko po. Pinili ng Diyos ang mga bagay na mababa at hinahamak sa salibutan. Maging ang mga bagay na walang halaga upang pawalang saysay ang mga bagay na mahahalaga. Verse 29 po, basahin po natin, 3 to 1. Napakahalaga po ito upang walang sinuman magmalaki sa harap nino, sa harap ng Diyos. Okay. Sa harap ng tao, so pwede na po tayo so magmalaki. Pero pag humarap po tayo sa Diyos, pag nasa harapan po tayo ng Diyos, yung ating wisdom, Tsaka yung wisdom ng Diyos. So, malayo. Yung ating kakayahan, kapangyarihan, tsaka yung kapangyarihan ng Diyos, malayo. Yung ating pag-ibig, yung pag-ibig ng Diyos ay malayo. Yung ating kabanalan, yung holy, yung ating kabanalan, parang yung holiness, kabanalan po ng Diyos. Okay. Pag humarap po tayo sa ibang tao, yung ating mga kaalaman, kapangyarihan, yung ating pag-ibig, yung ating kabanalan, yung holiness, ay parang puti. Pero pag humarap po tayo sa Diyos, gray pa. Dahil ang Diyos ay perfecto. Napakahalaga po yung ating prayer, araw-araw. pag busy ka sa daming bagay, so kailangan mong gugulin, gugulin, uh, gugulin ang mas mahabang oras para sa prayer. Kung busy ka sa maraming bagay, sa church. Mas kailangan magbasa ng Bible. Mas kailangan magpray. Mas kailangan sumama sa fellowship para hindi tumaas yung ating puso. Ano ang dapat natin pagmalaki? Okay. Tatlo lang pag po natin. Ano po ang dapat natin ipakmalaki? Okay. Una, Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag map mapuri ang mga ang marunong sa kanyang karunungan at huwag mapuri ang kapangyarihan sa kanyang kapangyarihan. Huwag mapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan. Verse 24 Kundi ang nakmamapuri ay dito makmapuri na kayo na kanyang naunawaan at nakilala ako. Ako ang Panginoon na nagsasagawa ng kagandaang loob, ng katarungan at ng katuwiran sa daigdig. Sapakat sa mga bagay na ito, nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Karunungan, kapangyarihan o kayamanan. So, hindi po pwede tayo magmapuri dito. Saan dapat magpapuri? Na kilala ko ang Diyos. Kilala ko ang tunay na Diyos. Okay. Diyos ang aking ama. Ako ang kanyang anak. Okay. Isang taong ligtas ako. Isa akong taong ligtas. Kilala ko ang Diyos. Kilala ko ang Amang Diyos. Nalumikha sa mundong ito, nagmahal sa akin, nagsugo kay Yesus Kristo, iniligtas niya ako. Yung pagkakilala po natin sa Diyos, so doon po tayo magmapuri. Kaya sa mga unbelievers, okay, magmalaki po tayo sa kanila. Kilala mo ba ang Diyos? Kahit wala akong pera, wala akong kapangyarihan, wala akong alam, okay lang ako. Pero kilala ko ang Diyos. Kilala ko ang tunay na Diyos. Kilala mo ba? Hmm? Doon po tayo magmalaki. Galatia chapter 6 verse 14. Basahin po natin ito, 3, 2, 1. huwag nawang mangyari sa akin at magmalaki, maliban sa cross ng ating Panginoon Heso Kristo, na sa pamamagitan nito ang salibutan ay ipinako sa cross para sa akin at ako ay sa salibutan. So, saan dapat tayo magmalaki? So, dito, si Heso Kristo. Christ, Christ ipinako. Kristo na ipinako. Kilala ko si Kristo. Alam ko na, kilala ko na kung sino ay Kristo. Alam ko na kung ano ang bakit namatay siya sa cross. Kilala ko siya. Yung ating, yun po yung ating mga spiritual na karunungan, spiritual na kayamanan, yung makalangit, makalangin na karunungan, makalangit na kapangyarihan at makalangit na uh, makalangit na kayamanan. Kahit wala po tayong makalupang kapangyarihan o makalupang kayamanan, wala po tayong makalupang uh, makalupang karunungan, pero meron po tayong makalangin na bagay. So yun po yung tunay. Yun po yung yun po yung pinakamahalaga. Hmm? Ano pa po? Sinabi po ni ito po yung mga testimony ni Apostol Pablo, 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Alam po natin yung istorya po ito. Ito po yung parang personal testimony po ni Apostle Pablo. Meron po siyang sakit. Kahit hindi po nakasulat sa Biblia kung anong sakit na detalyado, pero alam po natin na meron po siyang problema sa mata. Kaya yung sulat po ni Apostle Pablo, so meron pong ibang tagasulat dahil may problema siya sa mata. Okay. Kaya sa pinaka mga signature lang o mga greetings lang, uh, isinulat po niya sa malaking letra. Kaya, bilang isang minister, Apostle Pablo, di ba, naglakpay po siya sa malayo. Kaya pag may problema sa mata, so malaking problema ito, disturbo po ito sa kanyang ministry. Kaya sinabi, humingi po siya sa Diyos. Sana, Panginoon, Pagalingin mo ako sa sakit sa, sa mata. Hindi para sa aking sarili, para sa ministry. Para sa ministry. Tatlong beses po siya sumingi sa Diyos. Tatlong beses. Ito po yung sagot po ni, sagot po ng Diyos. So, basahin po natin. 3, 2, 1. So, bali sinabi niya sa akin ang aking biyaya ay sapat na sa iyo. Sapakat ang aking kapangyarihan ay nagiging saktar sa kahinaan, ako ay lalong magpamalaki na may galak sa aking kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin. Sabi ng Diyos kay Apostol Pablo, sapat na. Sapat na ang biyaya, biyaya ko sa iyo. Huwag mong bilangin yung mga bagay na wala sa iyo. Bilangin mo yung mga bagay na meron sa iyo. Doon po tayo, magpasalamat po na sa mga bagay na ipinigay ng Diyos sa akin bago pa tayo humingi pa. Bilangin mo yung blessing. Okay. Anong mang meron, kung anong meron sa akin, doon po tayo mag-start. Magpasalamat po na tayo. Okay? kalahating tubig sa itong baso. May nagsasabi, meron pang kalahati. May nagsabi na, ay, kalahati lang. So, iba po yung mindset. Iba po. Sabi po, di, sabi dito, magmalaki ka na may galak sa inyong kahinaan. Yung kahinaan, katulad po ng mga sakit sa katawan, katulad po ng mga diskrasya na nangyari sa ating buhay. Bakit pwede magpasalamat po tayo na may galak doon sa ating kahinaan? Mahirap ito maintindihan. Alam ng Diyos yung ating ugali. Kung wala po tayong kahinaan, anong mangyari? Anong mangyari? Kung wala po tayong kahinaan, tumataas yung ating puso. Tumataas yung ating puso. May alam na, may experience na, so may idea na kung wala po tayong kahinaan, automatic tumataas yung ating puso. Yung kahinaan po, kahinaan ay nagpapababa sa ating puso, yung kahinaan. Kaya magpasalamat po tayo sa ating kahinaan. Dahil sa kahinaan ito, iba-ibang uri ng kahinaan meron po tayo. Huwag po natin sabihin sa ating prayer, sana paalisin mo ito, Panginoon. Nahirapan ako sa itong mga sakit, nahirapan ako sa mga pasaway na anak, o oh, nahirapan ako sa mga ganitong sitwasyon sa pamilya ko, asawa ko, hanggang kailan? Tanggapin po natin, tanggapin po natin yung ating kahinaan na may kagalakan. Salamat po, Panginoon. Dahil sa itong problema ko, ligtas ako. Kung wala itong problema, hindi pumaba yung puso ko. Dahil sa itong mga problema ko, nananatili akong mababa sa inyong harapan. Tanggapin po natin yung anumang kahinaan bilang isang given, given condition po yan. Tapos, so, doon po tayo, doon po tayo magmamalaki. Dahil sa ating problema, dahil sa ating mga kahinaan, lalong lumalapit po tayo sa Diyos, lumalapit. Alin po ba mas gusto po ninyo? Ano po yung choice po natin? Walang problema pero malayo sa Diyos. Maraming problema pero malapit sa Diyos. Ano ang choice po natin? Walang problema, malapit sa Diyos? Wala pong ganong opsyon. Sana, pastor, wala akong problema. Pero malapit din, malapit pa din sa Diyos. Wala pong ganong opsyon. Pag wala tayong kahinaan, anong mangyari? Mapapalayo po tayo sa Diyos. Kung malapit na po kayo sa Diyos, ngayon, dahil, ano po yung reason? Dahil sa inyong kahinaan. Yung kahinaan mo, problema mo, yun ang nagpapa, so, nagpapalapit ka sa Diyos. Magpasalamat po tayo. Matagal din po ako nagtadasal, humingi, nagtadasal sa Diyos. Alam ko po kung ano ang kahinaan ko. Sana wala ito sa akin. Sana tanggalin lang Diyos yung mga kahinaan ko. Pero nandito pa rin. Nasa akin pa rin. Kaya binago ko po yung prayer ko. Salamat sa Diyos. Dahil sa itong kahinaan, nakarating ako hanggang dito. Okay. Kung wala akong itong problema, kung wala pong problema sa buhay ko, wala ako dito ngayon. Kaya, nagpapasalamatin po ako sa mga problema nangyari sa akin at kahinaan ngayon, yung problema ko ngayon. Ganun din po sa future. Kaya, uh, pag bumisita po sa inyo, halimbawa sa bahay, pag bumisita po, pag may bisita sa bahay po ninyo, anong sinasabi natin? Tuloy kayo o sa kapitbahay lang? ha? Huh? Sinasabi natin, tuloy kayo, di ba? Kung may bisita, tuloy kayo. Kahit tubig, so ibigay. Tubig. Tubig. Pero yung bisita po, minsan, yung sakit. Bumibisita sa iyo, sakit. Yung disgrasya, bumibisita sa inyo. Anong sasabihin po natin? Pag bumibisita po sa iyo yung sakit o disgrasya, ay, kapitbahay lang. Huwag po, huwag po sa amin. Sa kapitbahay lang, pumunta kayo. Hindi pwede sabihin po natin gano'n. Kung may bisita po sa ating buhay, sakit, tanggapin. Yung diskrasya, tanggapin. Tuloy kayo, tuloy. Pwede? Pwede natin? Pasokin yung mga sakit? Tuloy kayo. Tapos, i po natin silang mabuti. I-treat. Huwag po complain. Bakit tumating ka dito? Huh? Anong sadya mo dito? Huwag po tayo magalit sa kanila. Huwag po tayo magalit. Huwag po tayo mag-complain sa mga problema natin tanggapin po natin. Tuloy kayo. Tapos, isipin po natin yung purpose, kung ano ang plano ng Diyos, kung ano ang purpose ng Diyos. Kung ganon, malalaman po, iiwanan po nila, iiwanan po ng bisita po ito, isang regalo. Alam mo ba kung anong regalo iiwanan nila? Maturity. Growing sa ating paglago sa ating pananampalataya. Paglago sa ating pananampalataya, tinatawag po ito, maturity, ay iiwanan po nila. Pero pag puro mga nagagalit sa mga bisita ng sakit o problema, tapos paalisin, complain, umiiyak ka dyan, Paano lumalago yung ating pamumpanan ng palataya? Yung paglago sa ating pananampalataya ay hindi po basta-basta mangyari. Doon po tayo magmalaki. Tapos, noong pumasok po si Jesus sa Jerusalem, anong hayop sinakayan po niya? Kabayo o asno? Asno po yung sinakayan po niya, asno. So, may lesson po tayo dito, asno. Matthew chapter 21 verse 5, sabihin ninyo sa anak na babae ng sayon, tingnan mo ang inyong hari, ay dumating sa inyo, mapakumbaba at nakasakay sa isang asno, sa isang batang asno na anak ng babaeng asno. Yung asno po ay sa lumang tipan, ay itinuring po sa lumang tipan, asno ay hindi malinis na hayop. Kaya kailangan po sila tubusin ng isang uh, tupa. Yun po yung hayop na asno sa lumang tipan. Yung asno po ay kumakatawan ng isang makasalanan katulad po natin. Yung humble, yung hayop na humble. Si Jesus po, di ba? Ipinanganak siya sa sapsaban. Tapos, yung kanyang mga pagtuturo sa mga, ka, mga disciple ay patungkol sa mga humble. So, magpakumbaba ka. Nung pagpumasok po siya sa Jerusalem, so, nakasakay po siya sa asno. Pero sa Revelation, doon po sa kanyang second coming, anong sasakayan po ni Jesus? Sa kanyang second coming, asno pa rin? Hindi po, yung puting kakabayo, white horse. White horse po yung sasakya, sasakayan po ni Jesus Kristo second coming. Pero, asno muna. Tapos, white horse. Wag po tayo sumakay sa horse muna. Asno muna, asno. Okay? Asno muna. Kung ganon, asko asno muna po tayo sumakay. Kung ganon, bibigyan po tayo ng kantimpala. Yung kaluwalatian, katulad po ni Hes Kristo na nakasakay sa white horse. Ito po yung pinakamagandang illustration po ni Kristo. okay? So isang picture lang po, pero napakalaki po yung mga lesson po ito sa atin, okay? Anong ginawa ni Jesus? Sa tingin mo sa mga tao sa itong picture, sino po yung pinakamababang position, okay? Si Jesus po ay lumuhot po siya dito. 'Yung ibang mga alagad ay tumayo na nakaupo pero si Jesus ay lumuhot sa harap ng mga alagad. Tapos hinawak po niya 'yung mga maruruming paa ng mga alagad tapos nahukasan po. Hindi kailangan pa ipaliwanag kung anong anong lesson po dito. John chapter 13 verse 14 to 15. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Isang Panginoon si Jesus. Isang guro po siya, Jesus. Siya po yung lumikha sa mundong ito lumikas siya sa mundong ito, bumaba po siya sa salibutan upang paglingkuran yung mga makasalanan katulad po natin. Yung paghugas po niya ng paan ng mga alagat ni Jesus ay isang napakagandang illustration kung paano po siya naglingkot po sa atin. Sabi niya, Kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawain din ninyo ayon sa ginawa ko sa iyo. Tularan mo ako. Ito yung example, halimbawa na ipinakita ko sa iyo. Ako, Panginoon ako, guro ako, pero lumuhot ako sa inyong harapan at hinugasan ko na yung maruruming paan ninyo. Ito yung halimbawa example. Para maglingkuran po kayo sa bawat isa, para magmahalan kayo sa bawat isa. Tularan mo ako. Bago matapos, ipapali, ipapakilala ko po sa iyo isang uh, isang story ah? itong batang story matagal ko po ito na basa nung college pa ako pero habang nag uh, po prepare po ako ng itong sermon biglang pumasok bumalik po sa aking memory yung itong storybook ito po yung tungkol sa tatlong puno nakita niyo po tatlong Maliliit na po, no? okay, Ito yung mga magkaibigan po sila. Tatlong three uh, puno. Nag-usap-usap po sila tungkol sa kanilang pangarap. Yung pangarap po ng unang puno ay ito. I want to hold treasure. I want to be covered with gold and filled with precious stones. I will be the most beautiful treasure chest. Yung treasure chest, yung parang isang kahon, yung box, doon ilalagay maraming mga jewels, okay? Yun po yung pangarap niya. Pangalawang puno I want to be a strong sailing ship. I want to travel mighty water and carry powerful kings. I will be the strongest ship in the world. Yun po yung pangarap niya. Magiging pinaka malakas, malaking barko, tapos yung hari ay sasakay sa akin, magbibiyahe ako, magbibiyahe ako sa mga malaking ocean, yung dream ng pangalawang pono. Pangatlong tree, ano po yung mga dream niya. Sabi niya, tataas na tataas ako. So I will become the tallest tree in the world para pang ng mga tao, para pag po sila sa akin, sa taas, para maisipan po nila, para pag-isipan nila ang Diyos. Yun ang dream ng pangatlong tree. So, dumating na po, lumaki na lumaki sila, dumating na po yung mga out cutter. Tapos, pinutol po nila yung tatlong puno. Okay? Tapos, yung unang puno, ano po yung pangarap niyang unang puno? Beautiful treasure chest. Okay? Mga jewelry, yung mga precious stone. Pero ang ginawa niya, siya po yung ginawang isang sapsaban. Siya po yung ginawang sapsaban. Walang jewelry, walang beautiful stone. Ano lang? Yung pakain ng hayop ay laman niya. Pakain ng hayop. A -a, maamoy. Okay. Pangalawang puno, ano po yung pangarap niya? So, strongest ship pinakamalakas na barko na nagbibiyay sa buong mundo. Pero, anong nangyari sa kanya? Isang maliit na yung bangka. Isang maliit na bangka para sa ista. Very small ship. Boat. Kaya araw-araw, ang laman po niya ay mga ista lang, ista, maamoy. Kaya nalungkot din siya. Unang puno, lalungkot. Pangalawang puno, lungkot. Yung pangatlong puno, so gusto niya na pinakamatas na puno sa buong mundo para uh, tingnan ng mga tao at pag-isipan ng Diyos lagi. Pero siya po yung ginawang isang mga lumber, mga malaking, mga good lumber, tapos itabi lang sa yung lumber yard. Lungkot. So, matagal na panahon lumipas. Okay. Kalimutan na yung kanilang dream. Hmm? Pero yung isang araw, doon sa unang puno, sapsaban, okay, So, ini higas doon isang bata. Okay? Sino siya? Huh? Yung si Jesus ay ipinanganak tapos doon po uh, inihigas ng magulang. Natupad po ba yung pangarap niya? Natupad po ba yung pangarap niya? Ha? Huh? Hindi ba nakuha? <laughs> Pinakamahalagang pinakamahalaga yung mga savior, tagapaligtas ay nakalagay na doon sa sapsaban. Natupat na po yung pangarap po ng unang puno. Doon sa pangalawang puno, isang araw, sumakay na isang tao, kasama po yung mga grupo, biglang dumating po yung malakas na alon, mga bagyo, pero yung taong ito ay sumigaw, nagutos sa mga alon, tumahimik ka, na. Sino ito? si Heso Kristo. Yung pangarap po ng pangalawang puno, natupan na po ba? Natupan na po. Yung hari ng mga hari ay nakasakay na sa kanya. King of kings ay nakasakay na sa isang maliit na fish boat. Okay. Natupat po yung pangarap po ng pangalawang puno. Pangatlong puno, Ginawa po siyang lumber. Pero narinig po niya na yung mga tao ay sumisigaw, ipako siya sa cross, ipako siya sa cross. Bigla, dinala po siya ng isang tao. Tapos, naitayo na po sa isang burol. Okay? Doon po, namatay isang tao. Sino po ito? Si Jesus Christ. Natupan na po ba yung pangarap ng pangatlong puno? Yes. Tuwing nakikita po, iniisip po nila yung mga kahoy ng cross. Iniisip nila si Hesus Kristo, ang Diyos. Natupan na po ang tatlong pangarap ng itong puno. Okay. Yung mga treasure chest net, yung treasure chest, yung pinakamagandang magandang uh, yung puno. Okay pinaka malakas na puno. Okay? Tapos, yung pinaka matas na puno. Ganon din po yung ating dating pangarap. Gusto kong maging maganda. Gusto kong maging pogi. Gusto kong maging malakas. Strong. Gusto kong maging mataas sa buhay. Pero yung ating makalupang pangarap ay hindi po natupad. Yung dating pangarap po natin hindi po natupad. Tama po? Pero ngayon, natupad na po ba yung ating pangarap? Dahil kay Heso Kristo, mula noong pumasok si Jesus sa ating buhay, tayo po ay naging pinakamaganda yung buhay po natin ay naging pinakamaganda. Yung buhay po natin ay naging pinakamalakas, strong. Saka ginagamit po tayo ng Diyos para ipaabot ang Ibanghelyo sa mga tao. Sa pamamagitan po ni Jesus Cristo, yung ating tunay na pangarap ay natupan na po natupad na. Kaya, ito yung main text po natin ngayon. Pasanin po natin, 3, 2, 1. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. sapagkat ako ay maamo at may mapakumbabang puso. At makakatakpo kayo ng kapang para sa inyong mga kaluluwa. Kaya ngayon po, natutunan po nat pinag-usapan po natin tungkol sa uh, mapakumbabang puso po ni Hes Kristo. Kaya hanggang bago matapos itong mga New Year Retreat 2024, sana yung uh, yung, katangyan po ni Hes Kristo, yung si Jesus ay uh, na pinag yung sana yung lesson po natin natutunan tungkol kay Yes Kristo ay uh, pumatak, pumatak sa puso ng bawat isa. Okay, manalangin po tayo. Salamat po Panginoon sa inyong pagsama at pagtuturo sa amin ng mahalagang mensahe ng Panginoon. Sa biyaya mo, kami nakarating hanggang sa itong katapusan ng taon 2023. At malapit na po kami pumasok sa bagong taon 2024. Salamat po sa inyong pagsama, pagbabantay, pag-iingat sa amin. Ganon din po ipinapangaral na wamangyari sa narating na bagong taon. Tulungan niyo po kaming lahat upang tumulat po kami sa buhay po ni Heso Kristo. Hanggang matapos ang lahat ng mga program ng itong New Year Retreat, kayo po ang maunang kumilos at magingat, magbantay sa aming lahat. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen.